Forward, President Ferdinand R. Marcos Jr. remains firm in his commitment to close the gaps in medical services and make healthcare more accessible and affordable for all. I'm Angelique Lazo, and this is In Person. To give us an update on the country's health situation and the Department of Health's ongoing efforts, let us all welcome in person the Department of Health Spokesperson, Assistant Secretary, Dr. Albert Domingo. Good evening, ASec. Maraming salamat at nakapiling namin kayo ngayong gabi. Hi, good evening, Angelique. At maraming salamat rin. It's always a pleasure to be with you. This time in person, hindi lang sa radyo. Usually kasabay tayo doon, di ba? Yes, that's right. So, Dr. Albert, ito, ano ang pangunahing dahilan sa likod ng pagtaas, I don't know if this is correct, 500% ng mga cases po ng HIV dito sa Pilipinas? Yung nakita natin na 500% na sinasabi from 2010 to 2023, malaki yung panik. Yes. Another way of looking at it is in the number of new cases. Ngayong 2025, nakabilang tayo ng mga 56 to 57 cases per day, Angelique, per day. That's 57 cases of HIV per day na bago. Whereas dati, mga around 2014, nasa mga 21 or 22 thereabouts lang yan per day. So, ang laki nung increase, mga 2.2 or more times. Now, ano bang nangyayari ngayon? Tignan natin kung sino yung mas nahahawa, yung demographics ng ating mga PLHIV na sinasabi, people living with HIV. Before, ang age group na mostly affected, 35 to 45. Now, over the years, napansin ng sa ating data, mapapansin, bumaba na siya to 25 to 34. And even lately, nakapagtala na tayo ng case, the youngest is around 12 years old. And so that means even teenagers, nagkakaroon na rin. So it might be one of our hypotheses, which is of course being validated but is very plausible, yung ating online interactions. To answer the question on why it spreads, we have to know, or how it is spreading, we have to remember, ano ba ang kanyang mode of transmission. Yes. Ang HIV, the primary mode of transmission is sexual contact. So, transfer of body fluids. Now, you can also have transfer of blood, transfusion, but it's a very low number. Huwag po mag-alala yung ating mga nagpapatransfuse. Chine-check po ang lahat ng blood products. And then, meron din tinatawag na vertical transmission, mother to child. That's also a small number rin naman. At paggamit din ng mga needles, di ba? Needle sharing, correct, sa people who use drugs. So, when that happens, pero yun, konti lang rin yun. Kasi sabi nga nila in the Philippines, relatively compared to other countries, mas konti yung gumagamit sa atin ng injectable drugs, so to speak. So, going to the main mode of transmission, yung pinakamarami yung sexual contact. We hypothesize na there are more opportunities now to find the sexual partners. And there is no judgment in that. We're just stating the fact na the more sexual partners you have, and if you do sex that is unprotected, meaning there is no barrier protection, you can actually transfer HIV to each other. One is barrier protection, the other is tinatawag nila prophylaxis or yung pre-exposure prophylaxis or PrEP. Yan. So you take something to prevent it? Yes. Some kind of medication? Yes. If you are a sexually active individual, it is actually good to, one, get tested. And if you are tested and you turn out to be negative, there is your medication, pre-exposure prophylaxis. It is taken, yung pinaka-main na style niya is very effective in preventing the transfer of HIV. And this is a prescribed drug or is this libre? Saan ito available? Libre siya sa ating mga HIV treatment centers and the social hygiene clinics. It is prescribed because a doctor has to see you first and of course to do a comprehensive assessment, particularly on your sexual health. Kasi pwede ka rin at risk for other particular organisms na not exactly HIV. So mga syphilis, gonorrhea,
comprehensive yung screening na ginagawa ng ating clinics. And meron rin yung parang monitoring kasi the doctor will also look at your blood chemistry para sigurado na every time you come back, values are normal. Okay. In the past, I remember ang tindi ng stigma, no? Yung takot ng tao sa mga may HIV. Nagbago na ba yan? And ano rin yung ginagamit na strategy ng DOH para malabanan nga yung stigma sa mga may HIV? Overall, in other countries, particularly Western countries, we noticed na yung stigma much less na. You have a lot of countries na parang it's just another fact of life kung ano yung HIV status mo. You have celebrities declaring na, oh, you know what, I'm positive. Tapos next topic na, hindi nila pag-uusapan. Sa atin, medyo sensitive pa rin yung treatment. No? There is still a stigma. It has probably decreased a bit, but not that much na gusto natin sanang mabawasan siya para yung mga nagpapatest dumadami. Angelique, we think that one of the main reasons why konti ang nagpapatest, and we're hoping mabago na to, is because nahihiya or natatakot. Kasi usually yung pinaka-common na question is, paano kung positive ako, ano mangyayari? And that's my segue to saying, hindi death sentence ang HIV. Kung meron po kayong HIV, it's just like another chronic disease. Halimbawa, ako po ay may high blood, hypertensive. I've been on maintenance medications, 1 pill of losartan a day since I was 24. 42 na ako, alam ng edad. So mga tagal na, mga 20 plus years. And I am expected to live longer, basta everything. Ganun rin sa ARV. Parang araw-araw siyang iniinom. When you reach a state where your HIV load is undetectable, your complications will not come out, you will be untransmissible. So yes, it is possible to live long lives, long happy lives with HIV. And they don't have to live in an isolated facility. Kailangan i-separate sila from the general public. They can actually continue living their lives in their own homes. Yes, they can. Yung idea na you have to be in a hospital or you have to be isolated, that was the 1980s or maybe when early 1990s when it first came out. So we understand a lot more about HIV, and nowadays, if you are well maintained on ARVs, just like maintenance drugs, then kahit ano po, yung iba, hindi lang pala iba, marami sa kanila, they work, students, yung mga nasa college, they go to school, professionals, they work, and they're just like any other person out there. Okay, anong ginagawang pagkipagtulungan ng DOH sa mga LGU para mas maging accessible din itong mga pre-exposure prophylaxis at ilang pang mga gamot? So, katrabaho natin yung mga LGUs, Angelique, yung ating mga health centers na pag-aari ng LGUs. Marami dyan mga HIV treatment hubs rin. So, that's one. Number two, meron pa tayong isang sector na kasama, private sector. And in the private sector, you have civil society organizations, you have groups like SAIL, or yung Project Red Ribbon, and many others. Tapos, they offer free HIV services. They reach out to what we call key populations, yung mga most at risk. And marami pa tayong mga ganong instances na napapadami natin yung nagbibigay ng testing at yung ating mga treatment rin like the ARVs. Testing, by the way, can also be done at home na nga with the self-test kits. If a person does not get tested, ano yung mga signs na kanyang kailangang abangan? Kasi meron din yung pamamaga ng kulani, di ba? Weight loss ba kasama dyan? Sabi nila yung LBM, yung like really bad diarrhea. So HIV can but not always has early symptoms. So sabihin natin nagkaroon ka ng exposure today, no? In the next 2 to 3 weeks you can develop symptoms like low-grade fever, parang mababang lagnat, hindi naman masyadong mainit na nawawala rin. You can have pamamagaan ng kulani, yun nga, yung lymphadenopathy in particular. Sometimes nagkakaroon pa ng skin manifestations, no, na nagkakaroon ng rashes na hindi naman siya mpox, nagpa-test ka negative or something else. Although we noticed rin na lately marami sa aming mga mpox patients na namatay, died not because of mpox but because of HIV. So they had it at the same time. So these symptoms may or may not appear in the first 2 to 3 weeks, but after that it becomes dormant. This is the challenge, Angelique, with HIV. Hindi lang pala a lot of HIV people living with HIV, pag hindi pa sila natetest undiagnosed, they can reach up to 10 years from exposure na hindi nila alam na meron sila ng virus. But and then
it hits them around the 10th year, what comes out, yung acquired immunodeficiency syndrome, So, naging or full-blown AIDS Naging na siya. full-blown AIDS na siya. But in the meantime, kung hindi rin siya nag-iingat at very, pa rin, yung kanyang Risky lifestyle, behaviors, ay yes. risky pa rin, nasa spread niya yung virus. Correct. Pwedeng mangyari yon. That's why it's important talaga to know your status. It protects not just you, but also the people around you. May mga nagsasabi na hindi na daw kailangan i-declare na isang public health emergency ang HIV because it's well-funded locally and internationally. What is the real score? So the reason why Secretary Arbosa is contemplating on declaring a public health emergency of HIV is because think of a hospital. Pag nasa hospital ka, pag nandun ka sa mga regular ward or even outpatient, makikita yung mga doctors and nurses, they're usually seated sa mga cubicles nila, nag-chart sila, or maybe they're doing rounds. Kumbaga, business as usual, kalmado, and even the patients are okay, di ba? Na parang nagpapagaling na lang sila. Yan yung mga ward rounds natin, regular rooms. Ganun ba ang sitwasyon ng ating HIV? Nakakakita na nga tayo ng 57 cases per day, tas mas bata pa. So the way the Secretary of Health, Dr. Arbosa, sees it is parang, and he's an emergency physician kasi at heart, sabi niya, I cannot stand this situation and we need to do something about it. Treat it like an emergency. Pag nasa emergency room ka, wag naman sana, pero yung mga nakaranas sa atin na dumating sa ER or nakanood na nangyayari sa ER, pag dumating ang ambulansya, all hands on deck dyan. Datingan yung mga doktor, di ba? Lahat ng mga instrumento darating depending on the situation of the patient. Yun ang gusto sana ng ating secretary. DOH should not be the only one attending to the patient. There should be other doctors or nurses. Who are they? Department of Education, to look at the level of information in our schools when it comes to sex education, para alam ng mga bata kung paano nalilipat ang HIV. Kasi nga, bata pa lang, there's already sex going on. Let's be frank about it, di ba? Kasi online and all. Who else? DSWD, para yung nasa community, alam rin how to respond to HIV. And many others. So it has to be a multi-sectoral effort. Sabi nga nila, whole of government, multi-sectoral, whole of government, lahat ng mga agencies. DILG, kasi as you asked me earlier, di ba, correct questions, ano bang ginagawa ng DOH with LGUs? But LGUs are not under the DOH, they're under the DILG. And we know that DILG is very busy and handling many others. So it's also a careful strategic call na in case sabihin na nga na emergency na to, nagre-read focus yung mga resources and attention. Bilang paggunita sa buwan ng kalayaan, malugod kong binabalita na ang maaram ay mapapanood sa PTV4. Narito po ang schedule ng airing ng 5 episode ng Season 1 ng Maaram. Abangan ninyo ito. Ito po'y para sa ating mga guro at mag-aaral at lahat ng Pilipinong naghahangad na mapalalim ang kaalaman sa katutubong kultura. Ito po si Loren Legarda, nagpupugay sa lahat ng mga maaram sa malayang Pilipinas. Nagbabalik ang in-person. Kasama pa rin po natin ngayong gabi si DOH Assistant Secretary Dr. Albert Domingo. Pagdating sa mga rabies naman, I know there was a time na talagang ang daming nakakagat, ang mga, lalo na ngayon, talagang favorite natin, mga fur babies natin, di ba? Yes, I have 2. Oh, I have, don't ask me how many I have. I have like 28. Oh, wow. Plus another 8 for this. Okay, never mind. Bumaba ang bilang ng mga may rabies or ng kaso ng rabies. Is that true? Bumaba
numerically ang bilang ng rabies. Of course, we understand why napaka-concerned ng ating mga kababayan ngayon. At naintindihan namin kasi a major network, and they did right, they aired this case of a rabies patient na hindi siya bumalik dun sa kanyang second and third dose matapos niya makagat ng isang aso na may rabies. No? So unfortunately kasi, Angelique, ang rabies, naaagapan siya kung bagong kagat, bagong kalmot, or bagong dila yung rabid animal sa'yo at nagpunta ka sa isang center, sabi nga namin, Animal Bite Treatment Center, then maaagapan ka. But pag hindi mo na kumpleto yung series, medyo delikado yun. And when the symptoms come out, what are the symptoms? Ang hallmark ng rabies is yung tinatawag namin na aerophobia and hydrophobia. Takot sa tubig and hangin. Or sometimes tulog nga lang maririnig lang. Really? Kaya ako nagpo-post ng ganito. I have not seen personally a rabies patient, but as a medical student before, standard din sa medical school, pinapalabas yung video. Nagwawala sila, nakatali. Kasi the pathology of rabies, it really hits your brain. So you lose control. So rabid din sila, like the dog or the pet. So when you reach that stage, you just count the days. Oh my. And you say goodbye. But there was a case of someone who had been bitten last year. Pero ngayon lang siya nag-expire. Because it can reach probably as long as 1 year in some tulog instances. yung virus? Yes. Whatever. Sometimes, kung ang kagat, kunyari, nasa paa, kasi sabi nga namin mga doktor, pag malayo sa utak, brain, mas may oras pa. Okay. Pero umaakit yun. Yes, It will travel. gradually go up and travel and will reach your brain. But one thing I wanted to raise is, it's not always about what we call post-exposure prophylaxis, yung bakuna sa tao. Meron kasing bakuna sa aso. Yes, tama. At bakuna sa pusa. A lot of our cases of rabies, if not 90-something%, come from dogs and cats. 50% of rabies cases come from pets, mga alaga sa bahay. Ay, hindi naman exposed din sa labas. What if they're like inside the house lang? Well, that's what all of us fur moms and fur dads want to think. But sometimes, you might have cats na hindi lumalabas pero may nanliligaw na cat. Ayun na. Okay, diba? so It that's happens Nasa gate lang, diba? Pero what if your pet does not die? Hindi naman siya namatay. So hindi ka na dapat matakot? Sometimes the pets probably, well, if they do get rabid, it might take days for them to pass away. No, pero hindi ka dapat gano'n ng attitude natin, diba? Oo, dapat ang attitude natin kung parang, that's why you're called the fur parent, parang anak yan diba? Ang anak mo ba, hindi mo papabakunahan? Siyempre, papabakunahan mo rin. And the vaccine for dogs and cats is much cheaper than the post-exposure prophylaxis for people. The vaccine for dogs and cats in the private sector is around 300 to 400 pesos per dose. Private yun. Pag LGU, libre pa, or minimal, sometimes yung iba, although dapat nga niningil, mga 100 pesos or below once a year. Yes, true. So, if only ang mga aso Yan ang inaabangan ko. Diba? Yes. Pero ang problema daw, yung pila, sobrang haba daw po ng pila para sa mga taong gusto itong prophylaxis. So, I think sinabi na rin naman ng ating secretary before me, and we really need to remind our local government units. I think it's the right time now kasi we're about to enter a new cycle of local governance. Yes, that's true. Yung mga pwedeng re-elected, pwedeng newly elected, nako po sa ating mga botante at sa ating mga mayor, di ba, governor na rin. Baka naman, ng procurement po ng rabies vaccine gawin na po natin. There is a law, 1997, Rabies Control Act. Ang LGU ho talaga ang nagpo-procure ng rabies vaccine in support of the DOH. But again, there's another component. Yung sinasabi kong vaccine na yon, yung para sa mga tao na nakagat na. Ang isa pa, nakakatuwa naman na internally, kunyari secret lang pero share ko na rin sa'yo, nag-uusap na kami ng Department of Agriculture na magpo-procure na rin sila ng mas marami pang vaccines for dogs and cats. Because para matulungan na rin. Yes, tsaka pag ang aso at pusa ay walang rabies or nababawasan natin, edi kahit makagat nila yung tao, hindi nila malilipat yung rabies dun sa tao. Ayun, okay. ASec, ngayong nagsisimula na ang tag-ulan, ano po ang kahalagahan ng pagbabantay natin sa mga tinatawag na wild diseases? Hindi po yung wild meaning to say waterborne diseases, influenza-like illnesses, mga ganyan. So meron na tayong apat yung WILD, waterborne diseases, influenza-like illnesses, leptospirosis, and dengue. So babantayan natin ito at anong kanilang common denominator sa lahat sa kanila yung tubig. Kaya pag tag-ulan talaga So if you will allow me going one by one quickly, yung ating waterborne diseases kasi pag nagbabaha, yung ating mga naiinom na tubig,
kahit ba nakatubo yan, minsan yung mga tubo, check nyo po no, sa inyong water system. Baka mamaya may tagas yon. Kapag humina yung pressure, papasok yung tubig baha o kaya yung nasa may bangketa, pumapasok yung tubig, nako-contaminate po. It can actually cause yung ating mga stomach aches, diarrhea, and so on. Pagka may duda ho sa tubig, pakuluan ang tubig ng 2 minutes para sigurado tayong safe siya. Yung I naman, yung influenza-like illnesses, yun yung mga ubo at sipon na pagkakamalan na COVID, pero hindi naman lahat po COVID. Marami pa rin common colds. Sometimes irritation pag nagbago kasi yung biglang tuyo. Di ba sa umaga ngayon, ang init, Angelique, biglang uulan ng malakas sa hapon. Marami tayong may sore throat yan kasi nagkakaroon ng irritation. Yung letter L, leptospirosis, yan, pagka tayo po ay mapalusong sa baha, whether intentional or not, whatever the reason, after po lumabas dun sa tubig baha, maghugas ng katawan. Kung sa paa nabaha, din hugasan yung paa, sabon at tubig. Alcohol after? Pwede rin naman. Pero actually, yung water and the soap, pwede na yun. Okay. Tapos, siguraduhin natin na magtanong rin tayo sa ating health center, or you can call DOH hotline 1555, press 2 yata kung di ako nagkakamali yung advice hotline. Tapos, pwede nyo tanungin kung kailangan nyo ng tinatawag na leptospirosis prophylaxis. Meron tayo niyan for free sa mga government health centers. And then, yung letter D, yung dengue, yan, seasonal talaga yan pagka umuulan. No? Ngayon, nakita ko yung trend, di ko alam yung exact number, pero pababa dahil patapos pa lang or kakatapos pa lang ng ating summer. So we should still be careful. Yung mga lamok na sa mga tubig na naiipon, doon nagkakaroon ng kitikiti, dapat taob, taktak, tuyo, at takip. Yun yung sinasabi namin. Itaob natin yung mga water containers, di ba? Itaktak natin yung maliliit na, akala mo yung mga tansan, pwede nung magkaroon ng kitikiti. Di ba? Tapos tuyuin yung paligid, takpan yung mga water reservoir natin. Okay. Pero, dahil nga paulan na ulit, so water will be gathering around na naman. Yes. So, pwedeng umakyat na naman ang bilang ng mga medengue. Pwede. Ayoko naman manakot, no? Pero we anticipate na magkakaroon yan talaga ng increase. And one thing pa pala na this year, earlier in this year, nasabi na rin namin ito na we anticipate rather large increase in dengue because ang dengue, 4 yung variant yung sinasabi, pero serotype yung proper term. May dengue 1, 2, 3, tsaka 4. Kapag ikaw ay nagkaroon na ng dengue, kung alin mas sa 4 na number yun, ay hindi ka na magkakaroon noon ulit. For example, kung magka-dengue 2 ka na, hindi ka na magkaka-dengue 2 ulit. Kaso meron ka pang 1, 3, and 4. O, diba? So, kailan ka mag-graduate sa dengue? It means medyo matanda-tanda ka na ng konti bago ka magkaroon ng immunity. Yung mga bata, wala pa talaga silang immunity. And every year, may mga baby, may mga bagong panganak. So, every 3 to 5 years, nakakakita tayo ng cycle na dumadami yung taas. We might be due for an increase this year. But we're hoping that it will not be the case. Okay, what will distinguish again dengue from the other fever and pantal-pantal din ba yan? Okay. Sa dengue, ang pinaka-hallmark niyan is yung lagnat na mataas ang temperatura. High fever, 40 degrees centigrade, no? Pag or 39 or 40. Pag nakita natin yon, most likely dengue na to. Lalo na sa mga bata, hindi makareklamo yung mga bata May kakaroon yan ng kasabay na headache, pwedeng magkakaroon ng tummy ache, vomiting, pwede yan. Meron pa yung tinatawag nila sa English or medical term retroorbital pain. Ibig sabihin, parang sa loob, sa likod ng mata. Parang may kakaibang headache, hindi sa taas na sa loob talaga. Yan, pwedeng dengue yan. Ayaw nating dumating sa punto na may pantal or may pagdurugo ng gilagid. Or minsan, pag nakita natin yung dumi ng pasyente na may dengue, iba yung kulay, hindi yung usual na brown or yellowish, nagiging black. Yes, ayaw natin mangyari yun kasi that is an advanced stage of dengue. That means there's blood na in the stool. Exactly, nagbe-bleeding na. We don't want that. So, ibig sabihin, sabi nga nila, seek early consultation. Wala pong mawawala. By the way, pwede siya mapagkamalang lepto kasi umuulan sa paligid Yung ibang patients, akala nila dengue, yung pala lepto, lumusong pala sa baha or vice versa. Akala nila lepto, yung pala dengue. Magandang kumonsulta at merong mga dengue fast lanes yung ating mga ospital. Kapag yung doctors who are trained or nurses, they look at you, sabihin nila, parang dengue to yung mga lab tests lahat, binibilisan para ma-diagnose kagad. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina.
At nagbabalik ang in-person ngayong gabi, kasama natin si DOH Assistant Secretary Dr. Albert Domingo. Ano pang mga sakit na binabantayan ngayon natin? Kasi meron yung isa, yung glandular ba yun? Okay. What is that? Hindi siya, initially, akala namin na glanders, which is a very rare disease, no? Ito ay tinatawag Sa glands ba yun? hindi naman siya sa glands. Akala ko una, parang ano ba to? Sounds like a foreigner. Kasi glanders, di ba? Right. Pagka it rolls off your Pero hindi siya common, no? It's very rare. Akala namin nung una glanders. Pero nung nagkaroon na ng confirmation test, ano pala siya? Meloidosis. Another term yan. Oh my, ano yan? But do not be afraid because meloidosis has been around for quite some time. Yung meloidosis sa putek na kukuha, hindi naman basta-basta putek. Kung wala pong nare-report na meloidosis sa inyong lugar, most likely wala po yan. Pero sa mga agricultural areas, pwedeng meron yan. At simple lang po yung prevention, magbotas po. Alam po namin, nakakita na po ako, marami tayong mga kababayang magsasaka na sanay na po lumalabas sa bukid, nakatsinelas, or yung iba paa, di ba? Sa panahon ho ngayon, mas maganda kung nakabotas. Hindi naman kailangan mahal, pero yung waterproof boots para kahit nasa putik tayo, hindi lang sa meloidosis, pero other diseases din natin nakukuha. The situation is very much under control. Katrabaho po namin ng Department of Agriculture para hindi na po ito magkaroon pa ng spread. Ano bang sintomas nun? Ang meloidosis, like any other infectious disease, fever. Nagsisimula talaga ang infection sa fever kasi yun yung response ng body natin. Sometimes, nagkakaroon sila, hindi pala sometimes, a lot of patients will have weakness, but ultimately, it will depend kasi ang medicine, tatanungin mo parang investigative work. Pag may nakita kaming sintomas, meron kaming naiisip na checklist based on titignan namin yung tao, ilang taon na siya, anong kasarian, anong aktibidades. Pag nalaman namin na, pag tinanong ka ng doktor, nagpunta ka ba sa isang bukid or nagsasaka ka ba? May mga alaga ka bang hayop? Nag-iiba sa isip ng doktor kung ano yung mga pwedeng checklist. Lumusong ka ba sa baha? Tinatanong namin yung mga bagay na yan. Tapos, in particular, kaya connect ko ulit dun sa prevention. Pagka tayo po ay nagkatrabaho sa agricultural area, kasi doon namin nakikita yung meloidosis. Not at the tourist spots, not in the general public. Hindi mo siya makukuha na going around lang. But if you go to a farm, if you're a farmer or if you're an agricultural worker na hindi farmer, meron mga veterinarians, alam nila yan at nag-iingat sila dyan. Ayun. Let me just talk about TB. Kasi dati talaga laganap ang TB dito sa Pilipinas. Hanggang ngayon. It hasn't been eradicated. It has not been eradicated. Si Sec kasi diretsahan yan Sabi niya, tingnan nga natin yung numbers, biglang bulaga, meron pa tayong mga, I think, 300 or 400,000 mga undetected. Ibig sabihin, hindi natin nalalaman pero may TB pala. Anong symptoms ulit ng TB? Ang TB, pwede kang magkaroon ng lagnat na mababa. Ang temperaturang lagnat, mga 38, ganyan, or 37.8, ganyan, mababa lang at the end of the day, at napapagod-pagod ka. Meron kang unexplained weight loss, tuwan-tuwa ka, parang, nagsislim down ako. Hindi ka naman nagda-diet, hindi ka naman nag-exercise, magpa-check po. Pwede kasing TB yan, wag naman pwedeng cancer, pwede ring ibang bagay. Pero usually, TB nangyayari yan. Ubo na may dugo. Yung ubo na may dugo, hindi natin nakikita masyado ngayon kasi medyo advanced stage. Pero tama po kayo na isa yun sa mga simptomas na nakikita natin. Unexplained cough, more than 2 weeks, na hindi naman malakas, tas wala ka namang infection, hindi ka sinisipon, ubo ka lang ng ubo, it might be TB. But that can be caught through an X-ray. Yes. Screening can be through an X-ray. Dati, malalaman, marami namang mas matandang doktor sa akin. Nung ako po yung nag-graduate noong 2008, yung kukuhanan ka ng plema, yes, tapos, di ba, tapos 3 times yun, no? Ngayon, hindi na. Meron silang technology. Yung sinasabi ko na napamura ni Sec from $20 to $9. No? Yung cartridge na, Gene Expert cartridge. Kukuhanan ka lang, I think, ng a little swab or a little phlegm or saliva, tapos nagagawan siya ng PCR test, malalaman mo kung may TB. Hindi lang kung may TB, kung ang TB mo ay responsive pa sa ganitong gamot or kung resistant siya. Alam ko, may mga primary complex sa mga babies, di ba? Is that an indication of TB na rin? Correct. Connecting to the testing, no? Dati yung mga bata, hirap i-test yan. Kasi paano masasabihin sa bata, lalo na sa sanggol, sige nga, umubo ka. Diba? So, hindi mangyayari yun. Tama. So, but if, as a doctor, if you're able to get a sample of the baby yung sa laway or sa kanya, minsan magpiplema pa yung baby, kuhanan mo, natetesting na yun dun sa cartridge na sinasabi natin at malalaman mo may resulta. Isa pa sa mga hamon natin ngayon ay itong
access to healthcare services, and also access to real-time information. Lalo na sa ating mga kababayan, sabi niyo nga, mga naninirahan sa bukid, sa Yes. mga rural areas. Ano na po ang nakita niyong solusyon para ma-bridge yung gap? Malaking bagay po ang two things, ang komunidad at ang teknolohiya. Okay. Ang isang bagay na meron tayo ngayon na wala noon, pero mukhang ang ating nababalitaan ko, ang DICT ay very active. Ang ating Secretary Aguda sa utos ng Pangulo, naglalagay sila ng mga satellite internet. Sige na, sabihin ko na yung brand, wala naman siyang kalaban sa ngayon, Starlink. Naglalagay sila ng mga Starlink na dati-rate, may mga lugar kami na hindi namin naaabot as DOH kasi walang internet, hindi makapag-transmit ng datos at kami hindi makapagpadala ng impormasyon. Abay ngayon, lagyan mo ng Starlink kahit malayong isla sa gitna ng dagat, kaya. Okay, that's one. And then yung sinabi ko, yung komunidad, so technology tsaka community, yung komunidad, effective pa rin ang ating interpersonal relationships. Yes. House to house. It still is very effective at merong trust factor. Dagdag ko na yun sa Hindi yung technology. Marites Hindi. system. Huwag yung Marites. Huwag yung Marites. Dapat yun talaga yung mga pagkakatiwalaan ng sources. Speaking of huwag Marites, surprisingly, or maybe not surprisingly, radio is still very much all over the islands. Right. Kaya ako po as spokesperson, never ko minaliit ang ating mga kasamahan sa radyo. At hindi ko lang sinasabi dahil anchor rin sa radyo si Miss Angelique, pero malaking bagay talaga na, kasi something to do with the frequency, mas nakakatawid siya ng mga bundok, kahit Yes. nasa lupalop ka na malayo, magbukas ka ng transistor. It's affordable. And it's affordable. So, Right. malaking bagay po yan. May nabanggit si Secretary Ted about the Buas Center. Yes. Ano nga ba yung Buas Center na yan? Ang Bukas stands for Bagong Urgent Care and Ambulatory Service Centers. Pero kaya namin siya tinawag na Bukas para madaling tandaan. At dahil bukas siya mula 6 ng umaga hanggang 10 ng gabi. Saan mahahanap ito? Meron po tayong 51 na Bukas Centers. May listahan po yan. Makukuha po yan sa, I think PTV will already endorse. So there will be a list na nandun yung mga address. Nationwide po yan. Ang pinaka-importante sa Bukas Center, yung oras nga niya, 6 a.m. to 10 a.m. Yung iba sa kanila, tanungin niyo po, baka nagta-24 hours na. Kung kayo po ay kailangang pumunta sa ospital, pero hindi niyo naman kailangan ma-admit, baka meron lang kayong minor procedure. Yung iba, nagpapapalit lang ng sonda. Yung iba, nagpapa-opera ng katarata. Yung iba, nakagat ng aso, animal bite. Maraming mga ganyang services na kukuha sa Bukas for free. Free siya dahil DOH siya, nanggagaling sa budget ng bayan, sa ating taong bayan rin, no? Through the DOH, ang ating pambayad sa mga Bukas Centers. Ang mga doktor ay magagaling na mula sa mga malalaking DOH hospitals. At yung ating mga PhilHealth packages, accredited rin ho yun. So ito yung mga walk-in and then walk-out. Hindi mo kailangan mag-confine. Magamit ko nga yan. Thank you for that. I will use that na walk-in and walk-out. Hindi kasi hirap kami ipaliwanag. Dati ang ginagamit namin, hindi mo kailangan ng kama, hindi mo kailangan mamalagian. But I like it na walk-in, walk-out. Kasi para ka lang, hindi naman ako magpapakonfine Kung papakuha ka lang ng dugo. Sometimes kailangan mo lang magpa-monitor ng kolesterol. Di ba sa panahon Right. ngayon? So nagagawa yan sa mga Bukas Centers. Gusto ko rin tanungin kung paano natin napapangalagaan ng mga healthcare workers kasi parang sila yung nasa front line. Pag sila yung nagkasakit, ano yung naibibigay din nating tulong sa kanila? Ang ating mga healthcare workers, lalo na po sa mga ospital, alagang-alaga po yan pagdating sa mga hospitals. Meron kaming parang unwritten rule na syempre we care for our own mga kabaro. Hindi ibig sabihin inuuna sila, pero kasi syempre sino bang tutulong sa kapwa health worker kundi kapwa health worker. So very well cared for sila sa mga DOH hospitals. In fact, a lot of the DOH hospitals have rooms or wards dedicated for their staff and also other medical staff. So meron yan, number 1. Number 2, ang ating mga health packages, mapa-health worker naman o hindi, covered rin po yan. In fact, kasama sa 8-point action agenda ng Department of Health ang kapakanan ng mga health workers para siguradong naaalagaan rin yung nag-aalaga sa atin. Talagang in demand ang mga Filipino healthcare workers, mga nurses natin, even doctors in other countries. And the packages are so attractive compared to what we have here. Ano po yung ginagawa ng DOH para, well, syempre ayaw naman natin sila mapigilan na umalis, pero para naman mas manatili sila if there is something extra for them kasi nandito din ang kanilang mga pamilya.
Masaya ako na tanong mo yun, Angelique, no? Kasi nung una, ang training sa amin is huwag mong hayaang lumipad. Dito yan, brain drain kasi yan. Hindi po ganun ang pananaw ni Secretary Urbosa. And I'll explain why. Kakagaling lang namin sa Geneva, Switzerland para sa World Health Assembly kung saan namuno ang Pilipinas. And habang nandun kami, may mga tinatawag na bilateral meetings. Yung mga bansa nakikipag-meeting sa amin. Hindi ko napapangalanan po ng mga bansa. Pero halos lahat sila ang sinasabi lagi kay Secretary Urbosa, Secretary, can we hire your nurses? So parang kami, teka muna, ayaw nga natin mawala yung mga nurses natin and also doctors, nurses and doctors. Sabi ng Secretary, if you have a product that is in demand and it's very good and those are our health workers, what do you do? Kung may produkto ka, pipigilin mo ba yung produkto mo o paparamihin mo? Okay. So, ganito ang nangyari. Sabi ng Secretary sa mga nakaka-meeting niya, pwede kang mag-hire ng Filipino nurse or Filipino doctor, so mag-a-abroad yon on condition. Kausap niya yung bansa, bansa sa bansa, bilateral. Sabi niya, on condition na magpapa-scholarship ka. May bagong batang Pilipino na interesado maging nurse or may doctor, bayaran mo yung pag-aaral niya. Maaaring mag-abroad rin yung hindi natin alam or maaaring manatili sa Pilipinas. Number 2, magkaroon ka ng exchange. Kausap ni Secretary yung mga kapwa-secretary niya, mga one-on-one yun. Magkaroon ka ng training program, meaning exchange program. Padala mo yung mga professor mo, so mga Canadian professors, mga US professors, UK, iba. It's part of the negotiation. Punta kayo dito, yung ibang professor namin or mga practicing doctors and nurses pupunta rin doon, pero babalik rin after how many months. So nagkakaroon ng learning exchange. And then number 3, paano gagawin natin dun sa mga, bubusina lang ako, sa mga tumatanda na nurses and doctors? Kasi syempre matagal na tayo nagpapadala ng nurses and doctors abroad. Fun fact, or maybe not fun fact, but fact, ang mga Pilipino ayaw mag-retire sa ibang bansa. Usually, They will come back. They will come back. Babalik at babalik ka rin, di ba? Exactly. And it's more fun in the Philippines. Right. So, it's very important. Hindi kasi nandito yung pamilya eh. Di ba? Very close to our hearts ang ating family and ating, kahit gaano ka, anong kondisyon ng bansa natin, we will always come back to our beloved Philippines. And, sabi ni Secretary Ted, the country that hired them must also provide for the return. Ibig sabihin, yung, not necessarily the airfare, not literally the airfare, pero yung mga kondisyones para pagbalik nila sa Pilipinas, meron silang lalandingan na trabaho, pwedeng retired na sila, but they can still teach. At dito rin sa side natin sa Pilipinas, yung mga DOH hospitals, saan tayo kukuha na magte-training? Kunin natin yung mga sobrang veterano na magagaling na nurses na nag-retire na nga sila from their deployment. They just want to come back. So they will have a role here if they want. So may mga ganong sinastructure si Secretary Ted para dun sa welfare ng ating mga health workers. Among other things. Hindi yung dati kasi parang simple lang, we keep on sending out nurses, tapos bahala na kayo dyan. Under this administration, President Marcos, Secretary Urbosa, we care for our health workers even if they go abroad and when they come back. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television. At nagbabalik po ang in-person sa huling bahagi na po ng ating programa ngayong gabi para po sa mga nalalabing tanong natin para kay DOH Assistant Secretary Dr. Albert Domingo. Hindi naman totoo na nagsasara ang ilang units or like areas sa isang ospital kasi nauubusan ng mga nurse, mga ganun. We are getting reports na nangyayari yan, but that's the reason why, sabi nga ni Sec, part of the package of parang sending nurses and nurses, kailangan may kapalit. Kasi alam natin yan eh. So, we have hospitals that are running
happening, nagagawa ng paraan naman. Pero to prevent these from happening, in economic terms, the supply of healthcare workers, ibig sabihin yung dami ng mga available na nag-aaral, yung pipeline na sinasabi. Ilan ba yung nag-aaral dyan na mag-graduate in 1 year, 2 years, 3 years? Dapat consistent po tayo na alam natin na may papalit. Meron bang paraan na kapag gumraduate, merong prescribed number of years na dito ka muna, maglingkod ka muna dito sa probinsya, ganyan. May tawag dyan, Angelique. Ang tawag dyan, return of service. Yes. Some of our medical schools, some of our nursing schools implement that. Pero it is a case-to-case basis. May mga schools na gumagawa nun. Hindi natin siya ginagawa na general policy. Kasi nga, ang perspective ng ating Secretary of Health is, if you have a good product, if you have a good nurse, a good doctor, you make more. And then, they stay here, or they can also go abroad. It's their choice. But ultimately, there will be those who will choose to stay. And the quality naman of our products, how are they doing? Very, syempre as one of them. Diba? Very, very high. That's the reason kung bakit in demand tayo. Yeah. Iba talaga ang pangangalagang Pilipinas. Secretary Ted in public has been known to say na the Canadian ambassador once approached him. Sabi sa kanya, Secretary, I would like to hire nurses. Sabi ni Secretary Ted, okay, you send your young Canadians to the Philippines, we will train them, and then we'll send them back. Sabi ng Canadian ambassador, Angelique, no, we want Filipina nurses because mapangalaga, Iba puso. iba ang puso, and magaling. Yan, okay. Nabanggit mo yung participation ni Secretary Ted Arbosa sa Geneva. Ano ba tawag dito? World Health Assembly? Yes. Anong role nun vis-a-vis the World Health Organization? Right. Ang World Health Organization, kilala natin yan, no? Yan yung pinaka-international standard-setting body, nagsasabi or nakakatuklas ng mga bagong teknolohiya, nagsasabi na ito ang ating sistemang pangkalusugan. Yung World Health Assembly, yun yung pinakamataas na governing body, ang namumuno sa World Health Organization. Yun ay kinocompose ng mga 194 na mga bansa. At ang tumatayo doon sa assembly, sa assembly mismo, is yung mga Secretary of Health, or pag international ang term is the Ministers of Health, mga Secretary of Health yun. Nagpunta lahat sila sa Geneva or yung kanilang mga representative together with particular teams. Meron rin tayong team. Angelique, one way of para maintindihan natin mga kababayan, para siyang Olympics. Oh, bakit Olympics ng di ba? doktor. Si Carlos Yulo, di ba? Gold medal. Tuwang-tuwa at palakpakan tayo. Nag-gold medal rin tayo this year because for the first time sa kasaysayan ng mundo, ang Secretary of Health ng Pilipinas ang namuno sa World Health Assembly. It's also the first time that the President of the Philippines through video was able to address all of the ministers. Ang karangalan, malaking karangalan. Malaking karangalan sa lahat ng Pilipino, hindi lang po sa DOH. Tapos, kaya nga parang Olympics siya, may kanya-kanyang event yan. So, marami kaming pumunta, that is true, but all of us had particular engagements to speak with. May mga counterparts kami. Ako po, personally, I had to speak in 3 events on health financing. At diretsahan yung mga tanong na parang, bakit umalis ang Estados Unidos? Anong ginagawa niyo sa Pilipinas pagdating sa USAID withdrawal? May sagot naman doon, no? Diba? So, may mga ganong usapan and so on and so forth. May mga counterparts ako, ibalik ko sa usapang human resources. Yung ating Director for Human Resources, kasama namin, pinag-usapan rin yung kapakanan ng mga nurses and so on and so forth. Okay. Ano naman kaya yung maaari nating matamo? Yung pagle-leverage ngayon dahil, ayan, di ba? Presidente o Pangulo ng Assembly ang ating pong Secretary ng Correct. One is yung direct influence or sabihin na nating prestige dun sa mismong Assembly ng WHO. Number 2, pagdating sa usapin ng HIV, sabi nga ngayon, alarming, di ba? 57 cases per day. Anong gagawin natin? Tapos nagkaroon pa ng balita na may mga dating partners tayo na nagbibigay ng resources, nag-pull out. Saan tayo kukuha? Aba, dahil sa prestige na binigay sa ating bansa, ang Philippines ay kasama rin sa UNAIDS Governing Board. UNAIDS is the UN agency na in charge sa AIDS. So ang suporta doon ay maaaring makuha rin depende sa ating performance sa governing body. So may isa pa, yung tuberculosis. Nagtaka kami bakit ang mga testing cartridge sa halimbawa ay nakukuha natin, nabibili natin dito at the price of mga $20. May nakausap ang secretary doon, yung stop
Stop TB na grupo at siya rin ay ginawang hinalala ng Pilipinas, Secretary Ted as a member of the board, kayang mabili sa international market sa merkado yung $20 na bibili ng $9. Malaki ang matitipid at importante yun kasi yung $11 na yun, pwede mong ipambili ng mas maraming cartridge para mas marami sa Pilipinong may TB ang matesting at magagamot natin. So maraming pasalubong Ay, na ang ganda. And finally, ano po ang dapat asahan ng ating mga kababayan, ng publiko sa Department of Health? Ang Department of Health po ngayon, under our Secretary Teodoro Herbosa and of course our President Ferdinand Marcos Jr., gusto nating ilapit ang kalusugan sa ating mga kababayan. At hindi lang po to motherhood statement. Yung ating mga bukas centers nandiyan po sa primary care. Kakakibat natin ng PhilHealth, which is a DOH-attached agency. Si CEO Dr. Edwin Mercado, inaayos po natin yung mga benepisyo. Marami po nagdoble na yung benefit package at tumataas pa. So at the same I had time... a stroboscopy, by the way. Oh! Ang laki nung halaga nun, pero halos nabawas lahat. Correct. Natira lang 1,000. Thank you so much. I'm so happy. Hindi po scripted yan. I mean, so makikita natin yan. No? So make sure na registered po kayo. Lahat ng mga programang yan. At all the time, nakabantay po ang inyong DOH pagdating sa mga sakit. Mapa Mpox, mapa COVID, mapa glanders, meloidosis, at marami pang iba. Huwag po kayong mag-alala. May nakabantay po sa inyo ang Department of Health. And with that, maraming salamat. Nako, dami naming natutunan ngayong gabi. Ayan, ASec, thank you for being available. You are Hanggang sa welcome. muli. Karangalan po ang makapaglingkod sa pamamagitan ng impormasyon. At patuloy po na pinalalawak at pinagbubuti ng Department of Health sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Ted Herbosa ang mga serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Sa bagong Pilipinas, makakaasa po tayong walang may iwan sa hangaring makamit ang universal healthcare dahil bawat buhay ay mahalaga. Truly. At yan po ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at mga isyong pinag-uusapan, matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.